paki-subscribe naman dyan mga idol. Umpisahan ang araw ng nakangiti dami ng yakap ng Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Surprise mo deliver ko ay magtutulong ngayon sa Barangay Mount Kasoy, Binalunan, Pangasinan para maghatid ng panibagong sorpresa at panibagong saya. Ating sosurpresahin si Ma'am Jonah Moynagcot na nagsaselebrate ng kanyang ika-19th birthday at ang nagpasurpresa sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Marina Moka Moynagcot all the way from Dubai, United Arab Emirates. Samahan niyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanyang maging reaction sa pasurpresa ng kanyang nanay. So isa lang sasabihin ko sa inyo, harap na! Sino ka si Joy? Ma'am, bali may delivery po kami para sa inyo. Delivery po para sa kanya. Birthday niya kasi. Birthday niya. Hindi ko alam kung ano yung nando doon. Nakabox po niya. Taga-deliver lang po kami. Bali may babayaran po sila na 10,000. Wala po kaming kinuntak na ganyan po. Box siya, mami. Ay, bakit po siya? Ano kasi sa atin? Wala, hindi po. Nag-order. Hindi pa na. Kasi sa inyo po nakapangalan, mami. Pati yung ano po sa address. Dito rin po eh. Ayan po. Winners Residence Hotel po. Wala po alam dyan. Bakit mo babulong? Ba't ano? 10,000. Wala po alam dyan na. Ano yun, ma'am? Pinadeliver lang po kami. Saan galing? Galing po ng Manila kasi pinikat lang po namin doon. Nagkaroon po kami doon. Saka hindi rin po namin alam kung ano po yung naman yung box. Ay, alam po. Delivery lang po kami. Babayaran. Kasi naka-COD po kasi. Iyak po si Jonah. Iyak po. Wala lang kasi po alam dyan. Wala ka bang ano, ma'am? Wala ka po bang na in-orderan mo or ano Wala po. Baka may mga kasama po kayo rito na nakapag-order po or ano po. Wala ate. Hindi ako nag-order. Kayo lang naman mahilig mag-ano. Minute kasi. Baka meron po kayong ano dyan sa cellphone. Kayo lang naman mahilig mag-ganyan mag-order. Eh malay mo. Malaking box kasi. Walang dyan ate. Anong kailangan niyo kung i-receive? Galing pa Wala po kami pangbayad ate. Hiram pa po muna sa mga ano mo, ma'am. Hiram pa po muna sa mga pinsan mo, ate mo. Kasi hindi naman po namin pwedeng isoli yun, ma'am. Sa kami naman po ang mag-aano po doon. Kami pa mananagot doon sa bus namin.
kay nanay? Ambag na lang po. Long-long, awan dito. Hindi ko alam. Malaki din yung Bakit box. nagkataon pa ngayon pa? Baka yun ang kami long-long. Overlipit ni Kuya Longlong. Hindi pa nga siya nakabayad. Wala akong alam dyan eh. Uy, kumala. Oh, gano'n umiyak. Halika, ma'am. Ano na lang, ma'am? Ano na lang po? Ibababa ko na lang po. Isip mo na lang. I-receive mo na lang, ma'am. Araw-araw ako Yung bata, birthday na birthday. Araw-araw mamaningil dito. Araw-araw akong pupunta rito para makita Sa'yo, ano din inuna? Happy birthday! In my daughter's arms, I am a hero. I am strong and wise, and I know no fear. But the truth is plain to see. She was sent to rescue me. I see who I wanna be in my daughter's eyes. In my daughter's eyes, everyone is equal. Darkness turns to light, the world is at peace. The spirit come out. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, Jonah, may ka-wish muna bago mag-ipan yung kandila mo. Ayan, palakpakan siya. So, syempre, hindi rin mawawala ang pagbibigay ng birthday message. Ayan. So, Jonah, happy birthday. Wala man si mama mo. Sana mag-aral ka muna ng mabuti para Sila po yun. Para tulong ka na rin sa mama mo. kasi alam mo kahit wala si mama mo andyan yung pagsuporta niya sa'yo. Happy birthday. I love you. Birthday, Jonah. Magpakabait ka palagi. Yun yung pinanampalataya mo kay Lord. Happy birthday. Ay, happy birthday, Ate Jonah. Sana ay pagpatuloy ka lang gamitin ng aming Panginoon at stay humble. Happy birthday. God bless. Happy birthday, ate. Magpakabait ka lagi. And, and sana ma-fulfill mo yung dreams mo sa buhay. And sana maging close pa tayo. Yun lang. Be happy on your birthday. Happy birthday, Ate Jonah. I love you. Happy birthday, Jonah. Alam ko mabait kang bata. Mag-aral kang mabuti, anak. God bless. Ito, may love letter. Pinadala lang to galing sa secret admirer. Ayan, ito. Mahal kong anak, Jonah, anak, today is your special day. Lagi mong isipin, malayo man ako sa'yo. Ilang taon nang hindi tayo nagkita, hindi kita mayakap tuwing kaarawan mo. Napakasakit sa akin na ilang taon hindi tayo nagkikita, anak ko. Araw at gabi iniisip kita, lagi kong pinagdadasal kay Allah na sana'y pagkaloob na niya ang tamang panahon na magkita-kita na tayo, anak, by His will. 2 years na kaming nakabuking, lahat cancel dahil sa pandemic.
I hope inshallah this year, matuloy na wala nang hadlang para magkikita na tayo. How I miss you, anak. Lagi kang magpakabait, anak. I'm proud of you, anak. Continue to serve the Lord as servant of our Lord Jesus Christ. Huwag kang mag-alala, anak. I will support you hanggat kaya ko pa. Kaya lagi ko pinagdarasal kay Allah na bigyan lagi ako ng good health para sa'yo. Magkalayo man tayo, anak, lagi kang nasa puso't isipan ko. You're my first priority in my life to support you hanggang makatapos ka, anak. Alam mo, anak, tuwing aalis na ako sa bahay going to my work, habang nagta-travel ako, ikaw ang inspiration ko, nalakasan ko ang sarili ko para sa'yo at sa mga kapatid mo. Wala akong problema sa kanila. Diyan naman ang papa nila to support them. I'm proud of you, anak, because you're my first daughter. Lagi mong tatandaan na mahal kita. Habang sumusulat ako, naiiyak ako dahil namimiss kita. But I'm still trying to be strong for myself para sa iyo. Nak, may mga pa-surprise ako sa iyo. Sana masaya ka kahit wala ako sa tabi mo. At sa iyo, Meng, kapatid ko, maraming salamat sa pagpapalaki mo sa anak ko. Sana magkita-kita na tayo. Inshallah, mahal ko kayong lahat. Ay nagmamahal, Marivic or Marina. Ayan. Yan yung message niyo ni Mama. So, ano naman ang masasabi mo sa pa-surprise nila para sa'yo? Una, tigit sa lahat po. Nagpapasalamat po kasama na Panginoon sa araw po na to, sa mga nag-surprise po, at higit po sa lahat ng aking bilabid mama po na nag-e-effort sa ibang bansa na kahit alam ko pong nahihirapan na po siya, patuloy po siya nagtatrabaho para lamang po supportahan po, ako. Mama, maraming salamat po. Sobrang na-appreciate ko po. Sobrang para sa akin, napakalaking bagay na po ito. Na napaibalik po sa inyo ng makalibong beses para magpapalitan. Namang makikita natin kahit sa message, napaka-responsible ni Jonah, tsaka talagang wala siyang lahat good vibes lang para sa kanya. Ayan, so in behalf of Surprise Ma-Deliver Ko by Miss Maylene Palabay, we wish you all the best. At sana hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Makita mo man ako sa daanan, kalabitin mo naman ako. Hi ate, ako pala, Ate Janine. Ayan. So, sana ma-enjoy mo tong araw na to. Pasensya ka na at pinakabaka pa namin. Ayan. So, eto, munting regalo ni Miss Maylene para sa'yo. Happy birthday. Ayan. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel, Surprise Ma-Deliver Ko by Miss Maylene Palabay, para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang po nating tatandaan, keep safe everyone, every gising is a blessing. Bye! Thank you po! Ayan. Happy birthday, surprise! Ayan!